gusto niya pa rin talaga, maging dapat ka eh. Pero kung ayaw mo, walang magagawa ang Diyos. Di ka niya pipilitin eh. Meron kasi tayong inherent free will. Yung doktrina ng predestination, yan eh mali. Kahit na raw ano ang gawin mo, hindi ka mapapahama kung predestinated ka. At kahit naman daw ano ang gawin mo, kung ikaw ay na-predestinated sa hell, wala ka nang magagawa. Eh, hindi ganyan ang Diyos ng Biblia. Ang Diyos ng Biblia, merciful. Predestinating the human race to be with Him in glory, adopting them as children. But sadly, merong mga tao all throughout the history of humanity, mula kay Adan hanggang sa Israel, merong namimili ng ayaw niya ng magpasakop sa Diyos. Lumalaban pa. Kaya ang ginawa ng Diyos, binigyan sila ng option. No? Sige, ayaw nyo. Nilalagay ko sa harap mo, nasaksi ko ang langit at lupa. Nilalagay ko ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Piliin mo ang buhay, gusto niya pa rin talaga, maging dapat ka eh. Pero kung ayaw mo, walang magagawa ang Diyos. Di ka niya pipilitin eh. Meron kasi tayong inherent free will. Sabi naman ng ibang mga nagtanong sa akin sa mga meetings ko nung araw sa mga iba-ibang baryo. Ba't teka, hindi pa ginawa ng Diyos na talagang ang lahat ng tao hindi po pwedeng tumutol sa Kanya. Kailangan sumunod lahat. Parang ang gusto nyo, gawin ka robot. Para hindi ka makatutol. Robot ka nga. You will not enjoy life. And life will be meaningless. Bakit? Ano ba ang buhay ng robot? Kung ano gusto nung nagpapaandar, yun ang ipoprogram sa robot. Hindi ka nga makakapamili ng nobya ron eh. Kaya nga may free will ka eh. Ano gusto mo? Bibigyan ka na lang ng asawa? Kasi robot ka eh. O mamimili ka ng asawa? Pag ang gusto mo robot ka, huwag kang tututol. Pag ang ibinigay sa'yo, si Mengay, yun ang robot. Wala ka ng choice eh. Pero yung pamimili, bigay ng Diyos yun for you to enjoy life. Na gusto mo maanghang, gusto naman ng isa, ayaw niya na maanghang. Ang ibig ko lang sabihin, kakain ka, gusto mo ng matamis. Pero kung ayaw mo ng masyadong matamis, meron naman matamis-tamis na maasim-asim. Pinapamili tayo ng Diyos. Nakikita mo ang Diyos, He's a God of liberty. Gusto mo ng matamis, atis. Tamis lang yun, walang atis na maasim. May atis na hindi masyadong matamis, matabang, pero walang atis na maasim. Pero para ipakita sa iyo ng Diyos na binibigyan ka ng choice for you to enjoy life, merong pamilya rin ng atis, pero may asim-asim. Yung guyabano, may asim-asim yun. Sa mga prutas lang, pinapamili ka ng Diyos kung ano gusto mo. May maasim, may asim-asim, may matamis na matamis, may matabang, no? Yan. Ganon din naman sa pagkain, sa ibang pagkain. Sa protina, pwede ka rin mamili. Protina ng baboy, o protina ng baka, o protina ng manok, pwede kang mamili for your good. Sa lahat ng paraan pinapamili color, pwede ka rin mamili ng color. Kaya maraming mga choices tayo eh. Pati kulay, pati tela, no? Pati starch na kakainin mo, grains, kung gusto mo, mais. Mga taga Cebu, ang sinasaing nila, mais, hindi bigas eh, nung araw. Ewan ko ngayon, nung araw, ginigiling nila yung mais na maputi, yun ang sinasaing nila. Yun ang inuulaman nila. Sa Luzon, ang gusto, bigas. Pwede rin, pareho rin eh. Pero meron kang choice. Yun ang dapat nating makita. Pero para sabihin mo na lahat may predestination sa masama at saka sa mabuti, walang ganun ang Diyos. Ang Diyos ay mapagmahal.